So ano ba yung mga sintomas na palitin na yung kadena saka sprocket, no? So ito yung sabi ni Idol Aris na kahit na mahigpit na masyado yung kadena is maluwag na siya dito. Ayan, no? Naaangat na siya. Yo, what's up? Good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog. So sa vlog pala na to ay ibabahagi ko pala sa inyo yung karanasan ko dito sa aking Honda Supremo. So matagal-tagal tayong walang vlog kasi nag-aantaya kasi ako mga idol dun sa in-order nating pyesa na isang set ng sprocket saka isang kadena na in-order natin dun sa may Guanzon, Bulinaw. So hanggang ngayon wala pa. So yun yung isang disadvantage pag sa kasa po kayo mag-order ng mga pyesa ng mga motor nyo kagaya ng Honda Supremo, matagal-tagal po bago dumating yung mga pyesa kasi i-order pa yan sa mismong pinaka main branch ng mga Honda mga idol, no? So ngayon dahil nabanggit ko yung sprocket saka yung kadena, so ano ba yung mga sintomas na palitin na yung kadena saka sprocket, no? Kagaya nung nakaraan pinakita ko yung last na nag-vlog tayo, maingay na yung kadena ng Honda Supremo natin mga idol, no? So ito pala ipapakita ko sa inyo mga idol yung isang dahilan kung bakit palitin na siya. So ito yung sabi ni Idol Aris na kahit na mahigpit na masyado yung kadena is maluwag na siya dito. Ayan, o, naaangat na siya. So yan yung isang dahilan kung bakit na umiingay yung kadena kahit na sabihin mo ng langisan mo na ng langisan at i-adjust mo na, mahigpit na yung adjust mo pero maingay pa rin. Gawa nga nung ito mga idol. So ano ba yung dahilan bakit nagkaganyan yan mga idol, no? So ito yung isang dahilan. Ito yung roller nya, yung dito sa loob, itong bilog na to sa loob, yung roller, lumuluwag na yan mga idol. So bakit? Gawa nga nung napapasukan ng dumi, tapos siyempre pag may langis, diba, kumakapit yung mga buha-buhangin na maliliit, yun yung gumagas-gas sa roller kaya lumuluwag yan. At siyempre mga idol, no, pag ganun na nalalagyan ng buhangin dito sa may gilid-gilid o kaya yung mga maduming kumakapit dito sa may kadena, iyon yung naging dahilan kaya minsan yung roller niya dyan sa loob mga idol napupudpud din, kaya minsan maingay siya. Ayan, o, narinig nyo mga idol? O, iikutin natin, ah. So pangalawang dahilan mga idol, no, is pudpud na rin yung sprocket. Ayan, o, pudpud na rin yung sprocket kaya maluwag na rin dito sa may kadena nya. Kaya kung magpalit kayo ng kadena tapos maluwag na itong sprocket o pudpud na, ganun pa rin yung mangyayari mga idol. So iingay at iingay pa rin yan. Hindi mawawala ang ingay niyan mga idol. Kung kahit palitan mo ng kadena hindi ka nagpalit ng sprocket, ganun pa rin yung mangyayari. So ito yung isang dahilan mga idol, no, kaya minsan maingay din yung kadena ng mga motor natin. Ito mga idol,
dito sa may sprocket sa harapan, kapag maluwag na to, itong sprocket natin o itong kadena, may tendency na para siyang dumudulas dun sa sprocket natin sa harapan. So yun yung mga dahilan mga idol, no, kung bakit na maingay yung kadena ng motor natin, na minsan nakala natin sa sprocket na sa harapan o bearing na, pero hindi, kasi dun pala sa harapan mga idol, pag ganun na maluwag ng kadena, para siyang dumudulas pala siya dun sa harapan. Parang pag ganun napepersa, para siyang dumudulas na ganun. Kaya yun yung isang dahilan kaya minsan may tumutunog na parang alam nyo, nagkakaskas na bakal o nadudurog na bakal. So huwag kayong matakot, kasi ako natakot kasi ako nung nakaraan, kasi akala ko kung yun na yung dahilan may durog na bearing, pero hindi pala. So napaka natural lang pala yun sa kadena. Kaya pag na-encounter nyo na o narinig nyo na yung ganun na tunog, andyan sa last na video natin nung pinarinig ko sa inyo mga idol, no? So kung ganun na yung tunog ng kadena nyo, kailangan mo na magpalit. So sa akin kasi, isang set kasi yung pinalitan ko, kasi pag kadena lang yung pinalitan mo, gaya ng sabi ko, tapos pudpud na yung sprocket, hindi mo pa pinalitan, ganun at ganun din yung mangyayari, maingay pa rin siya. Sabihin na natin magpalit ka ng magpalit ka ng sprocket, hindi ka nagpalit ng kadena, pinaputulan mo lang. So ganun pa rin yung mga idol mangyayari, kasi pudpud na yung sprocket mo, tapos yung sa kadena, yung roller niya, yung maliliit na bilog dun sa gitna, pudpud na rin yun, kaya maluwag na rin. Kaya kahit na sabihin mong putulan mo ng putulan, ganun at ganun pa rin yung mangyayari. So yun lang yung vlog natin mga idol, no, at sana ay nakatulong yung pag-share ko ng aking experience dito sa aking Honda Supremo, kasi marami yung nagtatanong sa atin dito sa Honda Supremo natin mga idol. Kaya nais ko sanang makatulong sa mga may Honda Supremo user din na about tungkol dito sa kadena. Kaya sana ay nakapagbigay ako ng konting idea. So dito na siguro matatapos ang vlog natin mga idol. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.